So yan guys, dito yung Our Lady of Rosales. Ito yung pinapasyalan nila. Ikot tayo. Yun. Yun guys, yung hindi pa nakakapunta dito, pwede mamasyal, magdasal. Ay, may loob pa pala dito. Pasok tayo. Jesus. Yun. Oh, ganda pala dito. So ayun mga kasursuran, no, putin natin ito. Ganda pala dito. Morning sir. Pasyar. Pintas gaan ito ini.